Hello guys! So today, ikukwento ko kung paano kami nagkikita ng aking asawa. So, nagkakita lang kami sa isang secret. Paano ba ito? Ano tayo ngayon? Totohanan tayo guys ha. So, nagkita kami sa isang dating site. Yung, hindi ko na pangalanan yung dating site. Baka bawal. Baka makapiright. Pero, pag gusto nyong malaman kung anong dating site, i-request nyo, comment down below. Baka sakali. Pwede. So, nagkita kami sa isang dating site. Una nag-sign up ako noon. So, yung parang feeling ko lang na mag-sign up ako. Kasi yung Pinoy na boyfriend ko dati, ang kakapal ng mga legs, ang kakapal ng mga gums. Kasi alam mo yung hindi naman kagandahan, tapos hindi ka mayaman, pag may nagtatanong na, uy, boyfriend mo si Kuan? Ay, i-deny ako box, ay hindi ko yan Kuan, hindi ko yan si Kuan, pula na Kuan, girlfriend, ay. Tapos malaman-laman mo isasabi pa talaga ng Kuan, kaibigan mo nga, uy, sabi mo, boyfriend mo si Kuan, pero tinanong ko, bakit sinabi hindi daw ikaw girlfriend niya? Di ba? Parang, mga hayaps na to. Kala mo lalaki ng mga bayag. Tapos, ayun na nga. So, nagkaroon ako ng mga boyfriends kasi tatlo sila. Hindi ko na pangalanan kasi mga boyset. So, wala talagang naging ayos ba? Parang, makikita mo talaga na, wala naman akong future na itong mga hayaps na to. Tapos, i-deny pa ako kasi, alam mo naman, pag mahirap, tapos, medyo subidahon tayo, hindi makikita yung kabaitan mo. Yung dito, yung hinahanap nila, itong dito talaga, wali talaga. Hindi naman sa lahat ha, hindi ko nila lahat, pero mostly talaga, pag Pinoy, tinitingnan talaga nila yung kakinisan, yung mga makinis, yun. Kahit na mahirap, basta kay makinis, lami ng mamors ba? Ilagay ng, pwede pa isang ayon permente, taplak permente ang picture silang uyab dire, kay proud na proud. Pero mga ingane, buyag, mga hamison po, dagdag na mo yung engkanto, murag, lahi ito ang mga na-encounter, murag mga dagkog lagay, di na ba? Pero, wapugto na ako nahikap na ako gamay lagay, pero, basta mauro to. Rated SPG na tadi na kana ang katapik. So, karon nag-sign up lagi ko anang, fast forward to, nag-sign up ko sa kaning, atong dating site. So, kanin siya, nakita na ako, murag, Ruben Padilla ba eh? Murag Ruben Padilla ko nga matang murag dili ni kukuronon og mga bae da. Kay ako man kung nasa ako na manggod, basta foreigner, murag kukuronon og mga chicks ba? Basta daghang chicks, basta mga foreigner. Tapos pagkakita na ako sa iya, uy. Murag Ruben Padaplin og dating, tanawa na diha. Oh kana nga Kuan, murag Ruben Padaplin. Kumatang murag wala kayong kuan ani. Murag apuhan ni Ruben ba? Murag apuhan ni Ruben. Kung murag man tagsara ligo aning tawanan ni. Bi atong ihay. So ni message ko una ni message ni kong hi. Ni reply, yung maghilo. Iko na nangutan ako ni ko nga na kay uyab. Siya na iko uy. Na may uyab matang di basta-basta ni naman di uyab. So since nga kuan tong ako murag fling ra nga kanang sign up sa website. Kuan unsa pa ni wala ko nag-focus kay namoy trabaho adto, busy ko sa trabaho ba, charot, busy ko sa trabaho adto nga mga time focus sa buhay, murag dili ko interested sa mga boys kay focus na ko sa trabaho murag matang basig murag wa man gyud siguro ko forever. So ang kuan adto ang kaning nahitabo pasagdan na nako to siya. So after 2 years mga 2010 ko nag-high sa iya, 2011, 2012, mga 2013 ako ni Kuan. Nag-open ubalik sa akong kaning dating site, 2013. Pag 2013, gipang review na ako itong mga nag-message sa ako, itong ako pong gi-message. So, na timing nga, online siya, ni anak ko nga, kanang, kumusta naman mo sa imong uyab? Kay makita man dito sa akong message na naba sa uyab. So imo siya naa so nangumusta ko og kumusta sila sa iyang uyab. Sus kay
dili man sila kuan unsa pa ni. Ano pa tawag dito? Ni ana man siya nga. Wala na mi. Wala na mi sa uyab. Kay kanang nagbuwag na daw sila. Siya nagbuwag na mi sa akong uyab, wala na mi ko nga. Matang ako. Matang lahi ni da. Murag sa akong una ko nga basig natay chance. Pagkakuan to. Siya ikaw niyon siya, kumusta man? Niyon siya ikaw, kumusta man? Iko nga, palagi ko uyab karon, hangtod karon wa pa uyab. Mauto nga ingon ko sa iya nga. Pero nangita kong uyab. Wa ko uyab karon pero nangita na kong uyab. Unya kung nana ko siya nga basig makakita ka ko sa unahan og kanang seryoso nga tao niya. Anang maayo ba? Kanang masinabot nako. So, kung ikaw, kung dili ka seryoso, ayaw kong istorya ha. Yan ako sa iya. Yan naman siya nga. Kanang, hey, why not give a chance? Yan na siya. Ko nga, sige. Sige. Atong taga ang chance. So, istorya mi niya. Kuha mo po siya kanang, naman po'y say-say, di mo po siya pala utog ka-chat. Di mo siya mo pala ng uban niya. Uy, ilang pakita ko sa imong mga kuwan diha, kinaiyahan. Di mo po. Seryoso man iyang mga, murag na future ba, makita na ko nga, matang, murag lahi ra nila. Pagkakuan adto, niya na siya nga, magkita ta. Sige, magkita ta. Pag, hindi siya mo ako mga April, bisita siya sa Pilipinas kaya magkita mi. O niya, pagkita na mo, sus ni anam na, pagkita na mo, sus kay, kung ano, ang sa pa ni, nagdala naman na sing-sing, purpose naman dayon. Nangahan din siya na makikita ko sa imong mama. Nangatumi sa akong probinsya. So, nangatumi sa akong probinsya, nanghid siya sa akong nanay. Pagkahuman, nag-file din siya petisyon. Pag file niya petisyon, approve dahil may mga September eh. Nag-file siya Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, mga September eh. Na-approve ang visa, mga September, dali ra. So, kuan, pagkahuman adto, nanami diri sa US. Nanami diri sa US. So, dapat ko kabalo nga. Kuan, dali ra kayo, basta as in dali ra kayo. Dali ra kayo murag ana ra kung ihatag sa Ginoo sa imo. Dili nimo kinahanglan nga kanabang haguan nga mo effort ka nga mangita gyud kag taman-taman nga magpakamartir ka para di mawa ang isa ka tawo sa imo. Kung ihatag gyud siya sa Ginoo sa imo nga para yun sa imo nga tao, para gyud na siya sa imo, di gyud na siya murag dili smooth tanan ba, smooth. Inya to think na kanang bag-ulang mi ha, murag mi itong kidlat niya ni ana ra nga murag nagka-click dayon mi niya. Sa ba murag og kanang murag kung imong balikan na murag kadali ba? Inya siyempre ibang lahi di ba niya Pilipino tayo niya uso ba ng mga di mahitabo nga di maayo ba niya. Ako murag po ko nagibati og kahadlo kay kuan man mura man og ganang gaan kaya kung loob sa iya ba nga nadayon ko'y pagsalig sa iya nga naka sure ko nga wa ko kabalo kung pobre siya or dato siya or unsay status niya sa kinabuhi nga ug unsay kahimtang niya diri kay siyempre lahi ba yan ng hello may magnatay diti maka-afford tag ka ng detective para atong kuan nga ipasubay nato unsay iyang kinabuhi di ba. So ako gisalig ra nako sa Ginoo pero kabalo ko sa akong dughan niya safe ko ani nga tao. Murag ambot walay rason basta na feel lang nako na ingana. So kana ko nga kung para sa imo para gyud sa imo. So karon unom nami katuig nagkuan, unom nami katuig nag-ipon. Kaloy sa Ginoo. Malipayon among panag-uban namang gyud ng mga dili ng mga bad days na magid na magtang maglalis mo or whatever na mga good days bad days pero ang importante among malagpasan amo ra gyapon masulbad nga magpabilin ra gyapon ang among pagminahalay. So ang it doesn't matter, ang importante nga magkasinabot mo naghinigugmaay mo kay ang inyong mga kasing-kasing di man na madaan kasing-kasing gyapon na di man ingon nga susa mo ilong ako antipara ang kanang kasing-kasing di kasing-kasing gihapon na may magiuban ng kasing-kasing diha nga pula lang gihapon na mintras nagbit pa na diha mo andar pa na diha okay pa kay na may gugma basta kay nagbit. So mo na to ang nakanindot lang ani akong bana kay kuan mura siya Pilipino Meksikano Amerikano man siya Meksikano Amerikano mura siya Pilipino ang taste niya mura Pilipino di ka maglisod og unsa iyang
kanang di mo mag-away sa pagkaon, di nga mo yung nga kanang maglahi-lahi, mukhaong kay buwad, bulinaw. So, makakana ko nga, okay din siya na pagka-Pilipino kay proud man sa ako pakaslan man ko. Di ba? Pinangga man ko. Kadto mga pure gid nga Pilipino, but lang yun. Uya pa gani, wa na, di na proud. So, kani siya, naay pagka Pilipino og mga test, panglasa sa pagkaon, basta mo, siguro kay Meksikano, naay mga murag Spanish, di ba? Nga kita na po tayo dugo nga pagka Spanish. So, mo siguro nga, match ra. So, above all, thank you Lord sa akong bana nga, manghihatag sa ako So, diha sa mga wala pa'y kuan, pag-ibig, ayaw mo pagdali-dali. Kay kung time na yun ninyo nga, ihatag yun sa Ginoo sa inyo, murag na siya ng gihatag nga pan nga, imo na ni ka na murag iya na gani. So, that's all. Thank you for watching. Bye. Oh, no. Please don't forget to like and subscribe. And thank you.